Labo, tignan mo. Bagay sa ito. Leonard, nakikita mo ba yung kulay na yan? Neon orange. Gusto mo pa talaga akong gawing walking traffic cone? Uso to ngayon. Tsaka kahit naman ano isuot mo, bagay sa'yo. Talaga ha? Oo. Pero, alam mo kung ano talaga ang pinakabagay sa'yo? Ano na naman yan? Eh di, ako. Ay nako, puro ka talaga kabado yan. Risa? Oh? Ikaw ba yan? Ay, Ma'am Linda, hello po. Ikaw nga! Naku! Ang laki na ng pinagbago mo, ah! Kumusta na ang paborito kong estudyante noon? Ito ma'am, okay pa rin po. Eh kayo po, kamusta? Eto, retired na. Pinili ko na lang magpahinga at mag-alaga ng mga apo. Apo na po? Hindi po halata ma'am. Mukha pa rin po kayong nasa 20s. Ikaw talaga, Risa. Mambobola ka pa rin. Kaya gustong-gusto kita noon eh. Oh, sino naman tong kasama mo? Si Leonard po ma'am. Hello po, ma'am. Boyfriend ko po. Ay, prank ba to? Prank po? Ikaw talaga, Iha. Hindi ka pa rin nagbabago, palabiro ka pa rin. Ay, hindi po ako nagbibiro ma'am. Totoo po, boyfriend ko po siya. Pasensya na. Seryoso ka pala? Bakit po? Wala, nagulat lang ako. Nagbago na pala ang taste mo sa lalaki. Sige na, maiwan ko na kayo. Masaya ako nakita kita ulit, Risa. Nice to see you too ma'am. Ingat po. Lab, anong ibig sabihin ng teacher mo? Hayaan mo na yun. Hindi ko rin naman siya maintindihan. Okay ka lang? Oo, tara na. Marami pa tayong bibilhin, di ba? Dear love, ako si Risa. Sa lahat na naging boyfriend ko, si Leonard ang pinakatumagal. Siguro kasi, siya rin yung pinakamabait, pinakamahinahon, pinakamahaba ang pasensya. Wala akong naging problema sa kanya. Hindi niya ako pinagdududahan. Hindi niya ako sinaktan. At araw-araw niyang pinaparamdam na mahal niya ako. Simple lang naman ang buhay naming dalawa. Tahimik, walang drama. Hindi ko rin naman naramdaman na may kaagaw ako. Hindi siya lapitin ng mga babae. Real talk lang. Hindi kasi talaga siya kagwapuhan. At aaminin ko, may mga sandaling napapaisip ako kung lugi ba ako. Pero sa tuwing iniisip ko yon, may boses sa puso ko na nagsasabing hindi ko naman siya minahal dahil sa itsura. May mga pagkakataon lang talaga na alam kong may kulang. Hindi sa ugali, hindi sa pagmamahal, kundi sa pisikal. Mga bagay na ayokong aminin, pero nararamdaman ko pa rin. Alam ko mismo yung ibig sabihin ni Ma'am Linda. Si Leonard kasi pag tinignan, medyo masakit sa mata. Sa wakas, nagtagpo rin ang mga schedule natin. Grabe kayo mga te. Daigyo pa artista sa sobrang hirap i-book ha. Sorry na, Pauline. Huwag ka na magalit. Ito na nga, di ba, bumabawi. Gets ko naman. Kahati na kasi namin si Leonard sa oras mo. Pero, ikaw Jenny, ano meron te? Parang bigla ka rin naging busy ah. Alam kong mapapansin niyo. Sige na nga, aamin na ako. May boyfriend na ako! OMG! Wait! Jenny, congrats! Hoy, ang sneaky mo ha. Wala man lang kaming naamoy na may maniligaw ka. Tapos, biglang may jowa ka na. Siyempre! Ayokong ma-jinx. Grabe ka pa kasi sa nanay ko kung kumilatis. Kaya sinigurado ko munang seryoso bago ko sabihin. I'm really happy for you. Thank you! So, sino naman itong lucky guy? Si Roger. Nakilala ko siya through a college friend. Nagtatrabaho siya sa isang law firm. Nung una, alangan pa ako. Mukha kasing playboy. Pero after months ng panliligaw, sinagot ko rin. Eto siya. Wait! Boyfriend mo to? Legit? Mukha siyang model. Ang pogi, te. Patingin nga ako. Oh, pogi nga! Diba? Di nga rin ako makapaniwala eh. Diba, lagi nilang sinasabi, huwag magtitiwala sa pogi. Una, baka pogi rin ang gusto. Pangalawa, baka manloloko. Pero, mali ako. Very consistent si Roger.
At never niyang pinaramdam na may kaagaw ako. Yun ang legit na sana all. Pero girl, ba't di mo pa pinopost? I mean, masyado mo naman pinagdadamot yan. Dapat finiflex mo yung ganyang boyfriend Gusto kasi namin, malaman muna ng mga importanteng tao sa circle namin. Bago kami maging public. Ay nako, magugulat talaga ang mundo pag pinost mo yan. Aakalain nilang AI generated. I can't wait for you, girl. Mas excited ka pa kay Jenny, ha? Uy, bakit kay Jenny? Excited kang i-post ang boyfriend niya. Pero nung kami ni Leonard, sabi mo, wag ko i-post. Ever. Para iwas evil eye, alam mo naman, maraming masasamang mata sa paligid. Sila ba ni Jenny? Hindi ba sila mai-evil eye? Basta, Risa. Ibang kaso yung iyo, okay? Anyway, super happy ako para sa'yo, Jenny. Kailan mo ba ipapakilala si Roger sa amin? Actually, magsiset kami ng date. Risa, isama mo rin si Leonard para ma-meet ni Roger. Sure, sasabihan ko siya. Perfect! Mukhang ako ang official fifth dito. Ayos! Oh, kamusta ang girl state ng baby ko na yan? Pakis nga. Ano ba? Basang-basa yung labi mo. Magbubura yung lipstick ko. Sus, ito naman. Pauwi naman na tayo, love. Kahit na. So, anong chika? Sino na naman ang siniraan ni Pauline? Wala. Ang chika may boyfriend na si Jenny. Oh? Mabuti naman. Di ba sobrang mahihain ng kaibigan mo na yun? Oo. Pinakita niya nga sa amin yung pic kanina. O, kamusta? Approve ba? Oo. Sobrang pogi. Ganun ba? Alam mo yung mga leading man sa mga American action movie? Ganun yung dating. Mala James Bond yung tindig. Mukhang naka-jackpot si Jenny ah. Jackpot talaga. Pero syempre, mas jackpot ka, no? Ha? Jackpot ka sa akin kasi kamukha ko lang naman si Superman. Ay, tumigil ka nga. Niwala ka nga sa kalingkingan ng ingrow ni Superman. Aray ah, ang harsh mo naman. Minsan love, okay lang magsinungaling. Nako, puro kakalokohan. Sungit mo naman bigla. Ay, oo nga pala. Naghiya si Jenny. Dinner daw kasama ng boyfriend niya. Pati si Pauline. Ayos! Di ako dyan! Lab, pwede ba pumili ka naman ng maayos na susuotin? Ha? Ano ibig ba sabihin? Yung maayos. Yung Instagrammable. Bakit? Ba't ba tong forma ko? Kakain lang naman, di ba? Bahala ka naman. May problema ba, love? Wala. Tara, umuwi na tayo. Okay, love. Aaminin ko, mas malinaw kong nakita na hindi kagwapuan si Leonard nang makita ko yung boyfriend ni Jenny. At doon ako kinain ng hiya. Pakiramdam ko, kulelat ako. Na parang may kulang sa akin. O sa amin ni Leonard sa paningin ng iba pag magkatabi kaming dalawa. Naiinis ako sa sarili ko. Dahil ayokong maramdaman yun. Pero mas lalo akong naiinis dahil totoo. Parang hindi ko maipagmalaki si Leonard. Hindi dahil wala siyang maipagmamalaki. Kundi ang lahat kasi ng magagandang bagay tungkol sa kanya, hindi agad nakikita ng mata. Kailangan mo pa siyang makilala. Kailangan mo pa siyang intindihin. At sa mundong sanay sa first impressions, pakiramdam ko, talo na kami agad. Umabot ako sa puntong ayoko nang lumabas kami. Ayoko nang makipag-date sa public places. Ayokong maramdaman ang mga matang tumitingin. Kahit wala naman silang sinasabi. Hindi ko na lang siya isinama sa dinner date namin nila Jenny. At sa desisyong yun, hindi ko alam kung mas sinaktan ko si Leonard o ang sarili ko. Ayun na, ito na siya. Hi, Risa! Hi guys! Risa, si Roger pala, boyfriend ko. Hi, nice to finally meet you. Likewise. Kanina pa ba kayo dito? Hindi naman. Nauna lang kami ng konti, mga 5 minutes. Okay. Tara, hanap na tayo ng mga upuan. Mukhang okay na tayo dito. Upo na tayo, guys. Risa, gusto raw umupo ni Roger sa tabi mo. Marami daw siyang gustong malaman tungkol sa akin. Baka raw marami kang ma-reveal sa kanya. Sure, itanong mo lang. Nagbibiro lang ako. Pero sige, sabi nga, minsan,
Mas kilala ka pa ng kaibigan mo kaysa sa sarili mo, di ba? I agree. Actually, kung may gusto kang malaman kay Jenny o kahit kay Risa, sa akin ka magtanong. I'm the perfect person. Sorry, be. Tumahimik ka nga. Yung kay Risa facts, yung sa'yo puro chismis. Hoy, hindi ah. So, ano bang gusto mong malaman? Okay, basic muna. Ano ba talagang paboritong pagkain ni Jenny? Medyo confused kasi ako kung ano talaga eh. Teka, ano yun? Ang tapang ng amoy. Parang angit. Parang amoy. So, Paksiw! paksiw? Risa, saan mo naman nakuha yun? Aha, hindi. Ano, gusto ko lang umorder ng paksiw. Girl, may paksiw pa sa restaurant na to? Joke lang. Lasagna. Lasagna pala. Mahilig sa lasagna si Jenny, di ba? Right. Okay, since food na rin ang usapan, Si Roger ba'y naaamoy ko? how about bread? Putok! Putok! Risa, anong putok? Di ba favorite mo yung putok na tinapay? Actually, hindi ko alam yung tinapay na yun. Okay ka lang ba, te? Oo, okay lang ako. Sorry. Ang dami lang pumapasok sa isip ko. Anyway, enough na with the chit-chat. Let's order, guys. Si Roger nga. May kakaiba siyang amoy. Gusto ko na umalis. Gusto ko nang sumuka. Risa, uy, okay ka lang? Guys, sorry biglang sumama yung pakiramdam ko. Hala, bakit? Sabi ko na nga, be. May something. Gusto mo ba dalhin ka namin sa ospital? No. May dala ako sa sasakyan. Hindi na. I mean, okay lang. Uuwi na lang ako mag-isa. Girl, sure ka? Oo, sure ako. Sorry talaga ha. Bawi ako next time, guys. Nice to meet you, Roger. Dear love, hindi ko kinaya. Masuka-suka ako sa amoy ni Roger. Hindi ko inakala na sa kabila ng pagiging pogi niya, may amoy pala siyang hindi ko kayang tiisin. At doon ko napagtanto, kahit gaano kaganda ang itsura, may mga bagay na hindi kayang itago sa forma. Nagpasundo kay Leonard at sa biyahe pa uwi, ikinuwento ko sa kanya ang lahat. Yung hiya ko, yung kalituhan ko, yung sarili kong pagkukumpara. Wala siyang ginawa kundi tumawa. Hindi yung tawang mapanukso, kundi yung tawang parang nagsasabing, okay lang, tao ka lang. Kahit alam ko na may mga pagkakataon na hindi maganda mga pinapakita ko sa kanya, hindi siya umalis. Nandyan lang siya. Tahimik, present, at laging nagpapakatotoo. At doon ko na-realize, hindi ko lang pala siya minahal. Kasi mabait siya at mahaba ang pasensya. Mahal ko rin siya. Kasi maalaga siya sa sarili. Malinis, maayos, at hindi kailangang ipagyabang para mapansin. Minsan pala, hindi mo sa salamin makikita ang tunay na pagiging pogi, kundi sa kung sino ang pinipiling manatili sa tabi mo. Kahit pagkatapos mong aminin lahat ng mga nagawa mong pagkakamali. Metro's #1 Love Radio Basic!